Sold out, nagsarado na eh. 100 pieces burger at 200 pieces na milk tea. Daming salurot. Okay, messenger. So yan ang aming naging materialis ay hello mga ka-dragon, ayan, kumusta kayong lahat? Yan guys, pang day, na namin to. Last day na pala ngayon, yung aming pinapagawang food card. So makikita na natin yung finished product ng ating mga manggagawa. So ayan guys, bali, gagawin namin antipasing ay maghahunt kami ng, saluyot. So yan, gusto nila gulay daw ngayong araw kasi nga nung mga nakaraan puro karne at saka manok. So gusto raw nila ay mga binag-uungan naman. So yan guys, maghahanap tayo ng dito sa lote nila Chento, yung nabili nilang lote. Yan Uy, ang ganda ng damo pala Carabao grass. Hala, Carabao grass to. Ito yung damo dito maganda to, pang garden. Lang siya cut. Oo. Huwag nilang patayin to. Ito ugot na lang. Dahan-dahan lang baka makagat tayo ng ahas. Oo. Hala, oo, Carabao grass pala ito. Ito ante Wala na. Parang ganito yung ayan mayroon silang dito. Tinanim na nagdabunga na may bunga, isa na. Laon ka na. Ayan pante saluyot. Magkaroon tayo dito. Oo, kahit garden lang na. Pang gulay-gulay lang natin. Maka-survive. Maka-raos. Kaya hindi man natin kaya nga rod ng purong magkampan tayo pa. Dapat ko sa dito. Hindi tayo magpapananal. Talaga, para tayong lagari na nito. Kaya yan. Tiwala lang. Kayang-kaya basta tulong-tulong. Mga babaeng walang pahinga. Dapat papahinga ako ng dalawang buwan. Back to work na ulit. Back to work. Nagkuha sila? Nagkuha siya? Nakakuha ka? So yan mga ka-dragon, bali mamimitas tayo ng okra. Yan, bibilhin namin kay ate. So may-ari. Ante yung na nga, yung kailaman lang. Yung pwede pa. Sarap kasi bagong itas. Ito masarap talaga. Ipa-ibabaw na lang namin siguro sa to. Tapos kuha na rin tayo ng saluyot. Pangdagdag ba? Ante, wag yung matigas ante. Wag yung matigas. Baka may masikarod ka dyan na saluyot. Kunin mo na rin. So, yan. Ito Ito, matigas na yung isa, Jay. Ayan o, Jay. Ito, matigas na yung isa, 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 Jay.
Hindi pwede pa to. Na. Okay na to? Saan na yung nakita kong saluyot kanina? May na. Ayun o, Jay. Kalaki. Kalaking saluyot. Ne, buhay na buhay. Nakabirok kami maninti kwame pagdatangan ni gulay asidog lang toy kanan na saluyot kami gayaan na pwede na sabi ano na kung magkano Antay ko na may isang okra. Ito. dami na yan Pakita natin doon. na sarap ng ungkwan okra nakat yan lang sa akin Ito, masarap. Sarap. kat lang yan sa akin yung okra Sarap na ating ulam. Puro fresh. sarap yung sitaw oh sarap ng sitaw Yan ang masarap na sitang. Yung sinat na sabi nila. Day 4 Paksiw kaya ay asusuman ng ano saluyot malapot na yan eh may ukra pa
Wala, di makita. Ay, beautiful eyes, ah. Flying kiss na lang, flying kiss. Flying kiss ba, ma? Didi, may kaya naman eh. Beautiful eyes. Ay, tanggalin. Ay, kasi nag-beautiful eyes, oh. La. Tanggalin na, tanggal na. Ito rin daw, may sama. Nag-away na sila. Nag-away na. Karam na may ate. Ayun na. Ay, nagalag kay nanay. Away yan. Nag-away na, wala na. Na, tirinday na. Na! Yan, nasira, tuloy. Ayaw niya. Mingkit din yung isa. Pinagagawan nila. Aray, mahulog ah. Ano? Karabot Kanya mo naglag. Kaya ginagalaw niya yung mata niya. Gwapo ka? Kinagwapo mo yan? Ay, no, hiramin mo yung kay kuya. Yung kay Tito ang hiramin mo. Kina. Ako na mo. Iyo yan, iya. Feeling naman yan. Pasabot din sa kabilang tayo. Nag. Hindi na naman kayo. Maui kasi. Uwi ka na yang. Maui ka kasi. Hindi ka makatagal dito. Yakap naman, no? Ako hot, yes. Kuan mana nagsardeng manan jay generator may nagsado kami manin ti gasolinan. Ay, kunak nga kwa pag-aanayin yaw. Tubig na lang ilagay ah. Mag-ihi na lang kami. Ambaga na lang ng ihi. Nagrabot mo mga generatoran. Kasla ka mula ni Jayden nga rabotan. Na. Dito sa may baba. Yan o, sila na isa o. Tayo nyo na yan eh. Buksan nyo na yun o. 300 na yun kuya dan kanina.
Update, pay update. Day, another 300. So, na yan. Padagdag mo. Kaya ba kailangan magbili ng generator? Yung isa doon, ibenta nga natin. Oh, for sale guys. May binibintang generator. Sabay na daw sa Location, Occidental Mindoro. Kaya ng dalawang ano? 10 o May angat yung gano'n. Ay, nagasagi. Sarap ng ating lunch. Eh. Manganan! Mangan-manan! Anong George? Bigyan mo si JJ ng pro. Yan na yung papaya niya, no? Halo. Kamis? Pilat? Pilat at buwi ko yan. Ang dami doon kay pilat. Pilat ng sakaw. Dalawa lang yun. Yan? Ay. Kala ko may dahon nito. Hindi mo lang mahagilap. Yan nila. Sa dami mo po niyan eh. Sa ilalim ng saluyot yan. Diyan ba? Tagpaw. Oh, labas ko na yung sabaw. Nakusel tatoy na puyaw inang. Ha? Nakusel. Nako. Ay, Wala, itsura niya pa lang oh. may supot kasi kanina eh. May supot naman lang. Na, Nanay. kasarap pa naman ng ulam natin. Agkosal. Sarap na sarap yung mga customer namin. No? First customer. First customer. Kaya lang bagsak. Gulay. Gusto yung kanin. Bagsak lang yung kanin. Malata. Okay, anak, asak! No, nagkusal gamay tiluto nante, iso nga inuray mi pay. Pwede na yan. Pwede na talaga yan. Ano yung bugas mo? Anong bugas to? Dito guys, yung ano yung dito na ilalagay yung stove. Kung butasan mo ang ganyan. Lagyan na lang natin to guys ng ano, linoleum. Pag magsara. Ayan guys, natapos na rin sa wakas. Sa barangay eh. Uwian na ulit. Na. Ano oras na? Mag-alas 3. Ay, mag-alas 3 na ba? 2:35. 2:35. Sold out. Sold out, nagsarado na eh. 100 pieces burger at 200 pieces na milk tea. 100 pieces na manifesting. Okinawa flavor. 100 pieces na munggo. Awan gumatang, Okinawa.
May lock pala yan? Yan o, higigit yan o. Ah. Bago lang. Bago sana maganda yan. We are now closed. Sabi, daspan ni tita. Nag-cute na ito, daspan mo, George. George! Saan yung pangalan dyan sa may taas? Naka-frame yun? Oo. Ikat doon lang, ikon mo na lang dyan, oh. Tapos maglagay lang tayo dito ng logo ng Betel, oh. Baba. Lagyan niya lang ng corner dito sa ilalim. Pabili po. Ay, gusto na. Sarado na kami. Computan time! Ng mga babayarin. Ito, look, guys. Sabi ni Kuya Joby, mo ka daw kami nalugi. Kaya lahat ba naman nakaganon nakapamili? Nakatitig dyan sa... Punay garak-gak nang ka. Para kayong nalawgi ang itsura niya. Pitin mo na yan. Yan yung totoo. So yan mga ka-dragon, bali i-reveal lang namin yung aming ginastos sa aming food card. Para lang may idea rin kayo kung gusto niyo magpagawa ng ganun. So yan ang aming naging materialis ay 62,135. Tapos ang aming naging binayad sa labor kasi ang usapan namin ay 40%. Halimbawa ang kung magkano yung kabuuan ng materialis, yung total nun ay 40% dun sa labor. So naging ang labor namin ay 24,854. Yan. Bali, ang aming ginastos sa kabuuan, 86,989. Pero, syempre, marami pa yan. May mga kontayin. Pag hindi pa natatapos dyan ang lahat. Syempre, yung paninda pa, gano'n. Tapos, magpapahulog pa kami dito sa kabila. Doon sa may pinakang dirty kitchen niya, tsaka papalagay kami ng yung akasya, balak namin pa lagyan ng upuan yun ng paikot para may natatambayan yung mga customer, tsaka sila ang tiligaya din, may mahiga-higaan ba pag wala namang customer, wala namang tao. Gusto rin namin magpasalamat syempre sa mga gumawa, lalong-lalo kay Foreman, kay Kuya June Lagare, yan, sa mga dito lang sa malapit-lapit, yan, pwede kayo magpa sa kanya. Recommended namin siya, guys, magaling yun talaga. Siyempre, kinadaan, kay Ango, kay Kuya, anong tawag nga, anong pangalan ng isa? Cardo. Kuya Cardo Dalisay. Tsaka sa lahat din ng mga sumuporta sa amin. Tsaka sa mga nag-comment ng congratulations. Thank you so much, mga ka-dragon. We love you all. Sana ay maging successful ang ating ang ating business. Tulungan nyo kami, guys, mag-pray na maging successful. Yan, pag tulong-tulungan natin yan, talagang baka pati pagsuklay hindi na namin kung magawa. Mga pa naman kami, Diyos ko daw. Dali, nadadang ka na sa puro oily. Unang araw pala, ayoko na! Ay, wala na yung aming skincare ni Yang Yang. Sayang na yung skincare namin. Nadadang kami matgayang, kaya okay lang yan, basta kumita tayo. Yan, thank you so much mga ka-dragon. I love you all.